sa investigasyon ng mga pulis sa kaso ng pagpatay kay Dan Nash Clariza. Natukoy na sinaksak ang biktima sa katawan ng 2 beses. Bukod pa dito, nawasak ang mukha ni Nash na posibleng sanhi ng paghampas ng malaking tibak ng bato. Hinala ng mga pulis, malaki ang galit ng taong gumawa ng krimen. Ngayon, lumutang na sa pulisya ang natatanging suspek sa krimen na si Angelo Adoviso alias Longlong. Tara, basketball! Ang nakakagulat, kaibigan ng biktima ang naturang suspek. In-interview ko po, doon positibo po niya inamin sa akin, siya nga daw po ang nakapatay dito kay Dan Nash. Ang naging pahayag ni Longlong sa mga otoridad, ang siya ring voluntaryo niyang inilahad sa inyong ABS-CBN SOCO. At ito ang version niya sa nangyaring krimen. Tanghali, nung atres ng Hunyo, dumating si Nash habang nagiinuman si Longlong. Nui sumama na rin daw sa inuman si Nash. Naiwan lang po kami ni Nash, tapos yung pipinsanin ko po, tsaka po ako. Tumambay pa po kami ng konti. Na ako ha, pala. Oh. Tapos nagpaalam na rin po yung pinsan ko na aalis na din po. Matutulog na daw po eh. Nagkikwentuhan lang po nung una, tapos po nag-aayaan po kami kumamangga kasi po wala po kami mga pera na nun, inaubos na po. Dahil dito, nagtungo na lamang ang magkaibigan sa liblib na lugar sa Barangay Balian upang manguha ng mangga. Oh, doon na siya, mangga. Oh, dami. Dami. Oh, ikaw na, Kat Nash. Baka mahulog pa kasi ako dyan eh. Sige. Sinabi ko po sa kanya na hindi ko na po kayang umakit kasi po ano, baka po mahulog na po ako. Kasi medyo nahihilo na rin po ako, kinakaya ko lang po. Siya na po yung umakyat. Nasa ano yun? Matapos yun. Sakit ah. Inantay ko po siyang bumaba. Tapos in-expect ko po na hihingi po siya ng sorry o pasensya, ganun. Ba? Kasi sabi ko, alam rin naman siguro yung sa sarili niya na masakit yun. Kasi tingin ko naman nakita niya yun. Nung pagkasabi ko po ng ganun, tumawa po siya. Na-insulto raw si Longlong sa inasa na iyon ni Nas. Kaya naman... Hindi na nakakatuwa yun ah. Sakit yun kaya. Gaya nang sabi to kayo ni. Sabi ko, aba, napagano na lang po ako. Tapos yun po, parang hindi ko na rin po napigilan yung sarili ko. Tawa-tawa ka pa. Dito na raw, nagpang-abot ang dalawa. Saan ka na nga ako ah? Pagkasuntok niya po, parang nawala na rin po ako sa ano ko. Ayun po, nagkaano po kami. Ang problema, aabot raw sa sukdulan ang pag-arap ano, ng dalawa. Ano, lalaba ka ma, ha? Una ko pong nakita kasi yung kutsilyo po eh. Eh, nung nagkaano na po kami, parang inuha na po. Kaya ang ginawa ko po, niyapos ko po siya, tapos kinuha ko po yung kutsilyo. Pagtayo po namin, umamba pa po siya sa akin ng suntok. Yun po, bigla po na paamba din po. Yung amba ko naman po, napatuloy. Si Nash, tuluyan na nga nasaksak ni Longlong. Parang nagdilim na po ako doon. Yung parang hindi ko na po alam kung ano ginagawa ko po. Alam ko po, isa lang po yun. Sa puntong iyon, ay di na raw maalala ni Longlong ang iba pang detalye ng kanyang nagawa. Naano ko na lang po na may bato po palang ano, sama pa pala. Pinipilit ko pong isipin kung ano po yung tunay na nangyari. Yung mga sumunod na pangyayari, hindi po talaga man, sumasakit po yung ulo. Hindi po agad ako sumuko. Kasi po, siyempre po, natatakot pa po ako. Nung napag-isip na po, tsaka po tumulong po sa aking magulang, nakakailangan nga daw sumuko po ako. Kasi yun po, naisip ko rin po na ano, siguro yun nga lang din ang kailangan kong gawin para hindi ko na siya maalala kasi lagi ko po siya naaalala eh. Labis-labis ang pagsisisi niya sa nagawang kasalanan sa sariling kaibigan. Kung may babalik po, hindi na po para magganon pa po ang mangyari. Kasi kahit naman po sa akin, hindi ko naman po gusto yung nangyari. Kapamilya, huwag pong kalimutang mag-subscribe sa ABS-CBN News Channel. I-click lang ang button na ito.